Nasa kalagitnaan ang lahat sa isang kasiyahan. Isang masarap na himig ng tugtuga naman ang handog ng magpartner na sina Jugs at Teddy. Abala naman si Ronnie sa pag-aalalay sa nalasing nitong girlfriend. Habang sina Dawn at Jong ay kung ano-ano lang ang pinag-uusapan at puro lamang kalokohan. Samantala, nanatili pa rin walang imik sa isa't isa ang mag-best friend. Vice, okay lang ba tayo dyan? Baka may pinagdadaanan tayo ah. I'm fine. Medyo nadudugin lang. Gusto mo, alisin natin yung amats mo. Bahagyang kumunot ang noo ni Vice at tila nagtatanong ang mga mata. Lalo pa siyang nagtaka nang tumayo ito at humingi ng isang Love Me Like You Do sa musikerong sina Jugs at Teddy na agad naman nag-intro ng isang malupit na beatbox. Lumakas ang hiyawan ng itaas ni Zeus ang itim niyang sanlo habang gumigiling sa harapan ni Vice. Mas lalo pang umingay ang mga naroroon nang kunin nito ang kamay ni Vice at nilagay sa matitigas niyang abs. Diyos ko, Lord, katawad. Tuwang-tuwa ang lahat sa mga nagaganap na sayawan, maliban sa isang pares na mga mata na tiing bagang nakatitig sa sinasayawang si Vice. Isang malakas na hiyawan at palakpakan na itayo ni Zeus si Vice upang sabayan siya sa pagsasayaw. Wala namang nagawa si Vice kundi ang magpaubaya sa kalokohan ni Zeus. Sa isipan niya, walang kahit na sinong bakla ang tatanggi sa isang oportunidad na maisayaw ng isang matipunong lalaking katulad ni Zeus. Sabay nilang sinayaw ang chorus ng Love Me Like You Do. Maya-maya habang tuloy ang tugtugan, ay nagulat naman sila nang tumayo si Jackie sa kinauupuan at hinila ang walang malay na si Tom sa gitna. At dahil parehas naman silang dancer, ay mabilis nila itong nabigyan ng isang malupit na choreo. Bago mag-chorus, ay inikot ni Tom si Jackie sa pamamagitan ng kanyang mga kamay nang bahagya namang napatid si Jackie sa bato kung kaya't napasandal siya sa nagsasayaw rin na si Vice. Nakaharap siya rito habang nakatukod sa mga dibdib ni Vice ang mga palad niya. Sandali silang nagkatitigan. Kapwa walang ekspresyon ang mga mukha. Ngunit na maglaon ay unti-unting gumuhit ang mga ngiti sa kanilang mga labi. At masaya nilang sinayaw ang chorus ng Love Me Like You Do. Ngunit sa pabirong paraan. Ipinatong ni Vice ang mga kamay niya sa balikat ni Jackie habang nakahawak naman ang dalaga sa bewang niya. Inilapit ni Vice ang sarili sa may taengan ni Jackie at may ibinulong. I'm sorry. Sorry din. Natapos ang isang masayang linggong bakasyon ng magkakaibigan na magkahalong katuwaan, tampuhan, selosan at lambingan. Meron pang kulitan, asaran, minsan pa'y landian ang naging banding ng magkakaibigan sa Palawan. Isang hindi makakalimutang karanasan ang baon nila sa kanilang pag-uwi. Habang sakay kami ng van pa-uwi, tanaw ko ang unti-unti naming paglisan sa lugar kung saan maraming bagay ang hindi ko makakalimutan. Ngunit, may isang ganap na laging sumasagi sa aking isipan. Mga eksenang paulit-ulit nagfa-flashback sa isip ko. At habang binabalikan ko ang mga alaalang yon, napapakagat-labi na lang ako at pagkatapos ay natatawa. Ewan ko ba, siguro kinikilig ako. Basta may kakaiba akong nararamdaman.
Di ko akalain na magkakaroon ng ganito katinding epekto sa akin ang halik ng best friend ko. Nasabi ko minsan sa sarili ko na nahihibang na ako at parang asaklap naman nung umasa ako sa wala. Sa bagay, mas mainam na yatang umasa sa wala kaysa umasa sa isang bakla. Totoo kaya ang kasabihan na yun? Minsan nga, natanong ko sa isip ko kung may epekto din kaya kay Vice yung halik na yun. Talagang wala lang yun sa kanya. Kasi di ba kung ako lang itong nagmumukhang tanga sa kakaisip ng kiss na yun, di ba parang unfair naman? Bakit niya kasi ako kinis? Hindi ako prepared sa mga ganitong feelings. Dahil talaga, gusto kong malaman kung affected din pa siya. Pero paano? Hanggang kailan ako magiging praning na ganito? Ay. Sinulyapan ko ang natutulog na si Vice. Actually, ngalay na yung balikat ko. Sa laki niya talagang walang awa niya akong ginawang unan. Ay nako Vice, kung hindi lang talaga kita love. Naku! Opo, mahal ko si Vice. Noon pa man mahal na mahal ko na siya. Bilang kaibigan, bilang kapatid, bilang isang taong mahalaga sa akin. Siguro, kung naging ganap lang na binata tong bakla kong kaibigan, marahil ako na mismo ang naniligaw sa kanya. Oo, tunay, hindi ako nagbibiro. Kasi para sa akin, wala na akong ibang hahanapin sa isang lalaki, kundi yung pagiging komportable ko pagkasama siya. At patitipukin yung puso ko. Yun lang. At ganun lang kasimple ang standard ko sa pagpili ng boyfriend. Sayang nga lang, parehas kaming pusong babae. Habang himbing ang tulog ni Vice ay nagnakaw ako ng selfie. Ito ang gagamitin kong pang-asar mamaya kapag nagising siya. Video ko yung kuha ko. Natawa ako sa mukha ni Vice. Nakanganga kasi ng konti. Natigilan na naman ako bigla habang tinititigan ang mga labi niya. Nasapo ko ang mga bibig ko. Nagulat ako bigla sa kung anong sumagi sa isip ko. Oh my, bakit parang may bahagi ng puso kong gusto matikman ulit ang mga labi ni Vice? Baliw ka na, Jackie. Wake up, wake up. Sigaw ko sa isipan ko. Pinikit ko yung mga mata ko. Erase, erase, erase. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ko. Napasinok ako bigla nang naramdaman kong gumalaw si Vice. Ipinatong pa talaga nito ang mga kamay niya sa may legs ko. Pakiramdam ko hindi na ako makahinga. Para akong naloloka na ewan. At dahil naka-off shoulder pala ako ng damit, nakikiliti ako sa bawat dampi ng mainit itong hininga sa mga balat ko. Lumakas pati ang kabog ng dibdib ko. Paano ko ba matatagalan ng ganitong pakiramdam? Parang hindi na normal tong nararamdaman ko. Ang gulo-gulo. Hindi ko na to naramdaman kay Tom. Kahit gaano pa kami kalapit sa isa't isa, never ko to naramdaman kasama siya. Pero ngayon, bakit ko to nararamdaman kay Vice? Kay Vice na best friend ko? Kay Vice na para ko ng kapatid? At kay Vice na isang gay?